Pumuuna ng tracker uh, trucker teams ang Philippine National Police para sa pag nga kay uh, self-proclaimed son of God, Pastor Apolo Kibuloy. Ito ay matapos na maglabas nga ng warrant of arrest ang korte laban sa kanya. Kaugnay pa rin yan sa mga kasong kinakaharap nito, partikular na etong uh, child abuse. Sa isang pahayag, sinabi ni Police Regional Office 11 Director uh, Police Brigadier General Alden Delvo, na kinakailangang personal na hubarap etong si Pastor Apolo Kibuloy, upang uh, ma-proseso nga itong uh, kanyang warrant of arrest na inihain mismo ng korte. na nito ay uh, umaasaan niya siyang lulutang din sa lalong madaling panahon na ang akusado nga si Pastor Apolo Kibuloy, upang uh, harapin itong inilabas na warrant of arrest ng Davao City Regional Trial Court laban sa kanya. Samantala, naniniwala naman ang opisyal ng pulisya na nanatiling nasa Pilipinas pa itong uh, si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apolo at ang binauan niya nilang tracker team ay layunin nga tuntunin ang kinaroon na nito bilang bahagi pa rin niya ng standard operating procedure ng Philippine National Police. Kung matatandaan, nakahapon nga ay nakapaglagak na ng piyansa ang tatlo sa limang kasamahan ni Kibuloy matapos sumuko ang mga ito sa mga otoridad. Malugod na tinanggap ng Department of Justice ang paghawak nga ng Devil City Regional Trial Court Branch 12 sa mga kaso laban sa leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Kibuloy matapos na itong maglabas ng arrest warrant laban sa natulang pastor at sa lima pang ibang kapwa-akusado nito. Sa isang pahayag, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na nirerespeto nito ang kalayaan ng korte habang tiniyak ng kalihim na hayaan nitong umusad ang justisya sa pamagitan nito. Iginit pa ni Rimulya na ginampana ng tama ng kanilang mga prosecutors ang tungkol nito ng mahusay batayan sa kanilang mga kaukulang mandato. Kung maalala sa dalawang ng desisyon nga, sinabi noon ng Korte na nakakita ito ng probable cause para nga mag-issue ng warrant of arrest pagkatapos ng maingat na pag-usuri at mga isinagawang pag-aaral sa mga inihaing impormasyon. Nauna nang naglabas ng utos ang trial court noong March 14, 2024 na naghahanap nga ng probable cause laban sa naturang pastor Kain pa na napanahong naghain nga ang kanya mga abogado ng motion to defer, suspend the issuance of the warrant dahil yan sa nakabimbing motion for reconsideration sa Department of Justice para muling isalang-alanga itong pag ng kaso laban kay Kibuloy. Ayon kay Judge Bagyo ngayong lumipas na ang higit sa takdang panahon, ang Korte ay hindi natatanggap pa ng anumang resolusyon para yan sa motion for reconsideration ng ang mga akusado. Kapon nga ay naihay na itong naturang waran sa iba pang mga kapuakusado ng naturang pastor, ngunit nabigo silang maaresto si Kibuloy.